Bios na Batman, ito yung issue nito is yung misfire number 4. Tinitingnan na pero hindi makita yung yung battery ting sandali. Sige nga. Palyado paraga. Hawakan mo nga dito. Dito na lang tayo maganda rin naman yung kung hindi nila kabisado, ayun nilang gawin. Baka nga na unti niyang dumala. wala. Titignan natin kung may signal dito. Hindi ba sila nag-testing ng coil? Tinesting din. Ang alam lang naman yan, nilipat ko sa number 3. Hindi magana naman. Tignan natin. Pero yung halimbawa, papunta na ayaw na nilang galawin. Ayun, mayroon dito yun. Ngayon, tingnan natin kung may signal. Wala ang signal dahil. May negative dapat, may pulse yun, di ba? Ano yung grade? Particle yun? Negative. Negative yun, yun yung signal. Dapat nagpa-pulse merong isa dyan, di ba? Ayan, parang naging tatlo na lang. Hindi, naging dalawa na nga. Start mo nga ulit. Parang dalawa. Parang nakaangat kong kanina eh. Alin? Yung wire. Ito? Parang dalawa. Ibig sabihin, pag dalawa. Ay? Ayun o, yan yung kanina eh. Sige. Mabasag mo. Ano kung bakit mo? Hindi ko alam kung may kapit kayo niyan. Ayun, di ba na? Yun ang mahirap eh. Ayun, kailangan palitan yata yung ano niyan, yung socket niyan. Kasi yung pulse niya. Mabilis kasi yan. Kaya ito din yung mga basag na. Kaya kailangan mo. Meron ba tayong pambili? Hindi ko lang alam kung meron. Palitan natin. Parang meron akong bios dyan na yung nabili ko sa mama. Ay, oo. Meron. Issue ng bios dito ay misfire number 4. Yung ignition coil niya kasama ang injector. So, ang problema na nakuhang fault code ay P0354. So, nandito ang problema nito. Kailangan ipa-repair natin to. Okay. Ayan, nakakabit na yung VCU. Titestingin na lang namin kung may misfire pa to. Bagong repair yan. Tignan natin. Hindi pa namin na-erase yung ano ko na fault code nito. On. Start. Wala na. Wala na rin. So actually na-repair to. Yung 3 and 4, yung 3 medyo malapit na. So dinamay na ang pag-repair yung parts doon sa ECU kasi may problema na rin. So ito yung dating walang signal. So ngayon mayroon na.
Pati ito, wala rin hinanati ito eh. Yung sa injector. Oh, mayroon na rin. So, all goods na to. Pinapainit lang. Titignan natin kung nag-check engine dito. Tinanggal ko kasi. Ayun, nag-check engine tuloy. Ayan. So, kailangan magbura. Patay mo na. Start. So, magbubura muna kami niyan. Patay mo na. Okay. So, try uli. Kung nabura yung check engine ito. Sa baterya ko lang muna ni-reset. Start. Ayan, wala na. So, full start niya yan. Titingnan natin pagka nag-normal na yung temperature niyan. Okay. Wala na siyang misfire eh. Okay. Mamaya na lang ulit. Ito namang isa na to, yung GM3 na BIOS na to. Papalitan namin yung radiator niyan. Susunod na namin yung truck. Ito na yung radiator niyan, bago. Yan. Yan yung bagong radiator. At ito naman yung luma niya. May nagkakasingaw na yung gilid dito. So, ni-replace na naman dito kasi lagi siyang naglalagay ng tubig. Hindi naman grabe, pero mayroon siyang bahid ng labas ng coolant dyan. So, kailangan na palitan.